Bisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon! Maray na hapon sa mga parantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao, sa laog o sa luwas kan Pilipinas. Maray na pagkahapon po sa Saindo Gabos. Ini po ang programang Usapang Pamilya. Iribahang kita hanggang alas 3 ning pagkahapon. Ngunyan pong aldaw ning Huwebes na, Ate Chi. Sigurado ka? Miyerkules pala. Kaya daw naman Hindi mo ako. Advance mag-isip. Ayo, dapat advance mag-isip. Advance mag-isip. Petsa 18, Miyerkules po ha, Miyerkules. Petsa 18 kan bulan ning Nobyembre. Labing kabangaan na naman kang Nobyembre, ano? Yung ani. Pero, ubos na. Ah? Ubos na. O di ko pala nakulibat. Nalingawan ko ikulibat. Ubos na, misis. Ay, sige. Sa mga nakakuha na tabi kan sa indang mga 13th month pay sa mga bonuses. Congratulations. No? Gamiton tabi yan sa tamang... Yan. tamang bagay. Dahil Tipid-tipid. magparagamiton sa kung sa daing mga kamugtaki. may kamugtaki sabi nga ni. Sige mga tugang. Si Padi yun naka-receive na ini si Padi. Padi, May ba- iturutungkaan mo sana ako. Naka-receive ka na. Bago na sutukawan kan tricycle. Oo, yun na ito. Oto na. Ano yan? Ay, iyo mananggad. Ayos talaga. Naku ana. Papa White, ano project na Papa White? Centralized air condition daa. Day mo, tapalipot ko niya na panahon. Abiyo pa. Sabi bayadan sa kuryente. Oo. Sige. Day nga ni, yan, day da pagparagarastoson sa daying kamugtaki. Daying Mga- kao. Yes, ang mga grasya na sa tuyang nakukuha, mga tuga. Uy, ano? kasusaro pala, inanunsyo na may eskwela na kuta na ngunyan. Yo. Oo, may eskwela na kuta na ngunyan. Kuta na. Kuta na. Kaso, Sa iba, walang internet connection. oho. Iyo talaga. Magpasiring ka digdi sa... magpasiring ka digdi sa parteng... Sain. Sa bulod. First District. And then sa northern part kan Legazpi. Tadya sa ako Pati sa southern part, iyo man. Oo. May signal, Pero- may connection, Oo, pero daing connection. internet. Oo, Connected. connection. Wala connection. Oo, connected sa internet, pero, Pero- daing laog. Yan. Mailing mo kung susukulon ta so internet 0.00 KB Yes. nagluluwas. Oy, baka naman sa mga internet providers baka naman ilibre nindo sa sarong bulan. Susarong susarong Ano? telco na Ate Chi, nagtaon na ki libreng 3 days only call and only text. Pati internet only ka, so dahil nga nakakonect. Makakakonect ka. Ano news ka ito? Apod. Pag-apod. Ayaw, gari. Guwa man ako ito? Gabos, naka-receive man Ayaw kita. man ang Ano ubus daw? na nga ni gayon. Naubos na. Ano daw, susaro? Bikini, men. Yan good luck, tabi. So sana mapakaray naman sa mas lalong madaling panahon ining sa tuyang mga connection, internet connection especially. Iyo po ang pinagagamit pag nag-online class. Yes. Oy, sa mga aki, lugi na. Perang simana na, lugi. Yes, buda sa mga modules na nagkadurumog, sabi ni Secretary Briones, baladon or planchahon. Ano pa man yan ito? Pag, alimaw, na dumog, di siyempre, durukutan nito. Pag inarog mo wala na sa ito? iba. Maano ito? Di tsaka, Magkakaparaksi mabata na ito. talaga ito, So, pigsasabi. pinahiling ako sa sa television, so report.
pigbalay-bay kan lola so mga Mga modules kan modules, aki. oo. Tapos pigparahidali pati pig para simbagan. Wala, nasayang sana. Iyo, Tapos ano? mga makapalon siya pag pig ano mo ito, pag pig burulag-bulag Oo, mo baka ma- magka-grisig na. Magisi man talaga yan Oo, ta sayang, magisi. sayang. Masave taman, medyo nagdudukot-dukot talaga. Pero pag arog na kato so nangyari, igo ko sa pigaapod na buffer modules da. Pigaapod. Anong klase yan? Ay na sa mga inadalan kan iba, pwede taman da makuha, no? Mga yun? buffer modules. Hmm. So mga halimbawa si hermano mo ngayon, si tugang mo, Eh, paano nga kung nabaha ka mo, araw ka ito sa Rizal, sa Marikina, paano yon? no buffer module. Dahil ang buffer na module. O ganyan. Dakulo ng aki ati Chi na medyo napapagalan magbasa kan modules. Taday natuod kan manumano na ano yan. Dahil natuod Yung kan... sa libro? Oh, but anyway, may report kita hali sa lawas. Luens, Barsena. Luens, please come in. Yes, salamat tabi Kuya A and Ate Chi. Maray na hapon na sinamaray na hapon sa gabus na baga paraan tabay. May sarong dolphin na nakuwang gadana sa barangay Balabagon ma nito Albay. Ngunyan pa sa ng mga nakalihis na oras. May nagpaabot sa tuya ni na informasyon, masasarigan ng informasyon sa paagi ni Stefanos Vance sa mga masasarigan taling informasyon sa nasarpita ng lugar. Ipinag-forward niya sa tuya na may saro managad na aki pang dolphin inil o lumod na warak na ning buhay. Asin sangod yan, ipinaglubong na ini bilang disposisyon kan mga niraon duman sa lugar. And ang pinagsususpetsaran, dahil na daw ini nakakaon sa lugar, asin na-discover na sila ninda ining bangkay na. Asin sangod yan, pinag-forward namin ini kan DCGB nyo sa BIPA Region 5, nasiring na insidente tabi Kuya A and Ate Chi. Tangan inang maaraman niya to kung ano man ang na scientific basis kung nata nangyayari ang siring ka ini na mga lumod pasurunod-sunod na nakakagaradan sa mga nakakapirang partikang kadagatan bako sa nasa Albay. Takon matatandaan baka kad mga nakalihis na aldaw nagkaigwanin na nakakagadan man ni mga nagkakapirang dolphin dahilan sa stranded ini duman sa Catanduanes. Oo, Roger. So yan tabi ang mga dagdag na istorya, hali sa munisipyo kan Matito Albay. Ako po si Luis Bursi Barsena. Salamat, Maray Daga. Sige, ayan Salamat, Luis Barcenas. Wala na nagkakaraon sa dolphin ng mga saradit na sira bagay sa mga plankton, may mga Makamurumondo na istorya hali dyan sa luwas. Na ako gusto ko makailing sa personal kay dolphin, Ate Chi, no? So, makailila, minsan dolphin na, puro na sa cartons. Nailing ta. Puro na sa nakita hanggang sa picture na lamang. Data po pagpabayaan na hanggang sa picture na sa nakita. Makailing kita sa mga masunod na aldaw taon na o dekada ng mga dolphins na buhay, no? Sige. But anyway, sa tuyang pag-urulay-ulayan nga na pagkahapon, ining mapasko na baga? Mariregalo na. Regalo ka? Regalo. Ano regalo mo sa ako? Prayers. Okay, good. That's best. The best. Yes. Ngunyan, ang mga kaakian, Ate Chi, I don't know kung tatao pa sinda magbasa ki libro. Kaya ito, na-experience mo man so tigbabasahan ka bago magkaturog. Pag makaturog na. Sadit pa ko. Anong apod ka yan? Bedtime stories. Yan. No? Bedtime stories. Ang alamat ni yan? Kuya A and Ate Chi. Maalamat na Okay, ito, ang mga aki nagbabarasan ng libro. Oo, may library sinda. Yes, Tapos even ang library. Talagang magayon na ng mga mga storybooks. Tapos pwede ka magsubli. Yes, Diba? Masubli kita library. Masubli library. kita libro and then Tapos ibabalik mo babalik after ka perang lang. days. Oo. So ngayon, I don't think so kung nagagamit pa kimarhay ang satuya ng mga library. Kahit naramduman ko, pigbalik iyan na kaya nga ni pigkaaga ng mga library sa schools. Baga, dati baga na medyo
kunyan, day na papansin iya na Yes. kunyan, di ba? Sa library, duman kita dahil Oo, kasi- makakadang og kiribok. Minsan, talaga. Bawal ang maribok sa library. Iyo. Tapos, minsan baga, day na natatawan ng pansin masyado ang library. Kasi, minsan nahiling mo din sa mga subjects baga ninda, kaya. Tapos, ang break time ninda is recess only. Mhm. Kaya ito, naramdaman ko kayo ito sa, duman sa St. Benedict's dati. Ay, igwa kang parang may free time na, pwede Para kang sa mag- library. oo. Oo. Parang research. Doon ka mo sa library. Bako na, so, break time nindo na. Sige, urutaan nindo magkakralase. Say ka mo sa St. Benedict. St. Benedict's Academy in Ginobatan. Hi, Sister Paz! Oh, kami man sa St. Dominic, Wow! Santo Domingo! ang gigibo mi man keto pag kay puhanan mi kilibro halimbawa for research, assignments, masubli kita sa library and then Basa-basa. sa arong. Dadrahon sa arong and Ay, then iyo. duman kita Tapos, mabasa. Talaga magayunan kayo ito. Napapractice talaga so reading comprehension ka Yes. mga aki. Tapos kay mailing mo ang sarong libro, aram mo kung ano iyan na klaseng libro, di ba? Mailing mo ang sarong libro ka to ay ngaya geometry, ay ngaya biology, Oo. ay ngaya istorya ngaya iya so mga alamat ngaya Oo. iyan. Kaya nagtabang-tabang man ako dyan sa St. Benedict's. Pag summer baga, magayunan baga, para sort out kan mga libro, magayunan kuya ay sumagtatabang ka sa mga dyan, maging SA ka baga. Yes. Magayunan. Dyan ka, pag free time mo, dyan ka sa library, matabang ka. At the same time, habang nagtatabang ka sa school, nakakaano ka napapractice mo so reading comprehension mo. Yes. Tapos huwag kayo dyan standby. Sabi yan, standby. Kasi nakakadagdag ng Makakailing ka dyan mga bookshelves na pigaapod. So mga nasa mathematics, from Mapakaramihan mga volume yan, yes, di ba? May volume yan. From volume 1 to volume 12, 24. Arog yan ka yan. Ngunyan, di ko sigurado kung na-experience pa yan kan mga bagong tubo ngayon, especially sa mga aki at tichi. Kasi igwa na kaning pigaapod na e-book or electronic book. Iyo. Mm-mm. Oo. So, sa Actually, abroad, they na napapractice maraiso pag visit sa mga libraries. Yes. Kasi more on e-books. Yes, everything. E-learnings yun lahat eh. Yes, everything yaon sa Google, yaon sa Gabos. So kanyan, ano yan, pag urlay-ulayan to kung para sa mga parents, ano ang mas magayon na gibuhon sa satuyang mga kaakian Or sa hiling tapong mga magurang, mas effective. kung arin Mas effective na gamiton. So, e-book or subok. book. Oo. Ay kasi ining e-book, electronic book. Electronic book. Okay, although pag turuting bangon ta kung arin an mas tama para sa edad kan sa tuyang aki, no? Gabos man ini may benepisyo para sa gabos ng mga kaakian. So, puunan ta digdi sa puunan ta sa benepisyo kan pagbabasa sa libro. Oh, sabi digdi, benepisyo ng pagbabasa mula sa aklat. Ini po so libro, bako po ini so electronic na libro. Yes, so talagang libro po ini so mga magagabat na libro tadi. Yes, oo. Bako po so libro na nasa laogan sa tuyang gadget. Saruan gadget. Oo. Sabi digdi number 1 Ate Chi, ang pagbasa da aki libro, igwa pigaapod na hands-on experience. Yes. Sabi digdi kakaibang karanasan sa mga bata ang pagbabasa ng printed books. Ini sa printed books Yeah. At ang paglilipat ng bawat pahina nito. So nagbubuklit kita. Yes, oo. May igwa pa nga ni kan pag mabuklit madot sa dila. Yikes! igwa talaga kayan. Di ba Kuya Nald? Madot-dot sa dila. Babasa Madiri ka naman ni man, Diman. kung sa Tanganing isang- magdukot sa papel. Pero ngayon na may COVID, nakita ka na mag-ibo. Printed books ang paglilipat ng bawat pahina nito. Isang aktibidad ito na ine-enjoy ng mga kabataan kasama ang kanilang mga kaibigan. Oo. Habang ang paggamit ng tablet naman daw ay nakakapagpataas ng risk na mawili ng todo ang ating anak dito at may chance ang hindi na niya alisin ang atensyon sa tablet. Ay, magayunan itong ibibalik baga so.
pagbasa sa mga libro. Really, totoo ini na yung may mga friends ka mo, magkakabarkada, maduman ka mo sa library, you do research. Tapos, halimbawa, pwede ka mo mag-share kay ideas, umuuning nga, so, nailing ko nga dito sa libro na ini, ika nang naman nga ya. Oo. Ganun Tapos ba? may pick-upod na page. Anong page nga iyan? Oo, Sa pagpalibat-lipat sa nakang libro, Oo. kumbaga, pick-upod na hands-on experience. Na-i-experiensyahan kan aki na magbasa from one page to another. And then, no? na-experiencean kan mga aki na. So texture kan libro, so gabat kan libro, so color kang Oo. Kasi ano may yan? Ako may gusto na kumparong kan libro. So, Iba, so oo. gari, ano ba gari Araman, siya so- papel na, basta So garo scented na papel na dai mo maisihan kung mababataan ka o maaamutan ka. Igwa sa manipis lang. Oo. So, may Oh, iyan po, saro na ang binibisyo kang pagbabasa ki libro. Libro. Oo. Saro pa, inipig-apod na storytelling. Yes. So, ano mo, makakahiling kita sa mga pelikula, sa mga, sa mga palabas sa telebisyon na nagbabasa ngayon, araw-araw, kapot-kapot ni mami si daddy. Uy, magayon nun. Kapot-kapot ni mami si daddy. Kapot-kapot ni mami kasi daddy. Yeah. Oh, ikaw daw talaga. Oh. Ako sa attention ko. Oy. Kapot-kapot si mami Ano? kasi daddy. Sa storytelling, kuya sabi kan mga eksperto, mas magayunda ang gamiton kan mga magurang an printed books sa pagbabasa ng bedtime stories sa gabi para sa kanilang mga anak. Ang pagbabasa sa gabi, gamit ang tradisyonal na libro ay makakapagsanay sa inyong anak ng pagbabasa ng libro. Magandang bonding activity para sa mga magulang at kanilang anak ang pagbabasa ng libro. Nagkakaroon din sila ng malalim na pagpapahalaga rito. Yes. So may care na dai magigisi sa libro. Tapos, one thing, so ang aki, sanay na baga sa mga bedtime stories. Dahil yan nangingiturog na dahil mo babasahin yung libro. Maski pa ulit-ulit. Minsan nga, may mga Mami. parents na nag-iimbento na sa laki mga istorya. Tapos minsan naiinot na magkaturog. So, nagbabasa. Pantulo, napapabuti ang concentration at focus. Sabi digdi, maaaring mawala ang concentration ng mga bata sa pagbabasa dahil sa dami ng games at application sa mga devices. True. Isa pa rito ang maaaring mawili sa ibang function at buton ng e-book ang mga bata kaysa sa mismong laman nito. Dahil rito malaki ang tsansa na mawala ang kanilang focus at sa pagbabasa. Ang printed books ay makakatulong sa kanila upang masanay ang concentration sa pagbabasa ng mga salita at pagtingin sa litrato. Ayun, sa libro, wala man advertisement. Lalo kung nakakunin ka talaga sa internet, no? Diba? Tapos siyempre, tablet nga ang kapot ko, cellphone nga ang kapot ko. Magayon yung cellphone ko ngayon. Nag-iilaw-ilaw, bigla pang may matext. So, nawawala sa concentration. nawawala sa concentration. So, nababaling duman. Mabasa, So, mabaling. So, mas magayon ang libro, mga tugang. So, taon, pagbalik ta, duman naman kita sa e-book. Alam mo, aramon ta naman, so benepisyo na igwa kita sa e-book. Okay? Yeah. Oras, 2:31. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, Banat sa Apat, DSWD5, DSWD5, Serbisyo May Kalinga at Pagmamahal. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Sa
bawat umaga. Babangon ng merong pangarap, hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena Swak. Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa buhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Aw iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal.
Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Sa panahon na tiga-agihan tangunyan, minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutri-tiyan. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mandyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Nganing matauaning solusyon ang mga agyat na kang global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang tighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education. Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash Wrap.
layong pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang sarap talaga ng gulay. Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Nagdadangog ka mo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Yes, balik kita sa satuyang programa Atlas. Usapang Pamilya. Balik. Okay. Ate Chi, kasabago, sinaro-saro ta so benepisyo na igwaan pagbabasa ning libro. Ining librong apod kini. So Sa libro. traditional book na pigaapod. Ngunyan, sa paggayon kan sa tuyang teknolohiya, syempre nag-evolve kita. So libro, linaog na sa tuyang mga gadgets, tablets, cellphones, through internet. No? So, may mga magurang talaga na ano kaya ang mas magayon? So, traditional na libro o so e-book or electronic book na pigaapod rather. No? So, kasabago, sinaro-saro na sa libro, digdi naman kita sa e-book. Ano daan benepisyo sa pagbabasa sa e-book? Yes. So, Number 1, Kuya A, mas interactive. Base sa pag-aadal, mas nawiwili ang mga aki sa touchscreen feature. As in, iba pang add-ons kan e-book sa pagbasa. Sa paggamit ki tablet or smartphone, pwede nindang i-zoom in ang sarong word na day mo man magigibo sa traditional na libro kung day ka magamit ning lente. Oo. Aram mo yung lente? Yes, so kasi bilog na. Magnifying glass. Magnifying glass. Ayun, di ba? Tapos, halimbawa kung dahil niya na sasabutan, pwede niyang i-zoom in, di ba? O kaya, pwede niyang pinduton ang sarong link para sa panibagong babasahon kung bako siya masyadong interesado duman sa pigbabasa niya. Yes. Now, igwa man yung ibang feature, arogan animation, tapos may audio ang sa e-book. Yan ang karahayan. Minsan, kung di mo aram kung paano ang pronunciation. Yes. Oo. You can learn from it. Sa Google. Yeah. Pakaray ba ang pronunciation? Google. Pakaray masala kita kay pronunciation. No. So pag ganyan ito, mas interactive, no? Kumbaga buhay na buhay. Pag nagbabasa kita sa e-book. Correct. No? Yan na, pwede mo pang makuaso tamang pronunciation. Oo. Kung tamang sabi nga, tamang pagbigkas. Pangbigkas. Oo. Yan na. Saro yan sa mga benepisyo. Bako ka bukales, bako ka ipit. Oo. So tama ang pronunciation. Bako kuro karabaw. Okay? Kuro karabaw. Kuro karabaw Sige. pala. Panduwa da, mas rewarding da ini Ate Chi. Nata. Sa paagi da ka o sa pamamagitan ng e-book, maaari daw nilang i-highlight
o matukoy ang kahulugan ng isang salita ng mas mabilis. No need namang dictionary Dahil ah. automatic na Oo, minsan mabuklit ka pa sa dictionary. Oo. Anong letter nga ito? Di. Maaraman ta Iyo, sa di ba? Minsan maaraman sa ta tulo sa dictionary. kahulugan. Sabi digdi dahil sa pagiging high-tech ng e-book, ilang clicks lang ay malalaman na nila ang kahulugan na hindi pamilyar na salita para sa kanila. Correct. Oo. Sa paglawak ng kanilang vocabulary, mas naiengganyo silang matuto pa ng ibang salita sa pamamagitan ng pagbabasa. True. True. May mga alien words dyan. Madali. Ano nga ining... Tapos tayo kung yung aramin. Ano Oo. yung ini? Pareho ka sa bago, may nabasa ako. Ano? Alien. Iniling ko tulos. Woman hater pala. Si Presidente Duterte. Duman sa baretang ito. So, puon ka sa kasubanggi. Nag-trending na naman baga. Oo. Pantolo at Yes. Che, o benepisyo kan e-book. Madidiscovery da atabi ang kakaibang estilo ng pagkatuto ng ating mga anak. Paano daw? Ha? Sabi digdi, hindi natin mamamalayan ang mga binabasa ng ating mga anak sa e-book. Isa rin itong pagsasanay para madiscover nila kung ano ang interest nila o napasok sa kanilang reading skills. Ito ay nakakatulong para maiwasan mahiya sila kung sakaling nahihirapan sa isang babasahin. Sa pamamagitan nito, nai-improve nila ang kanilang comprehensive skills. Yes. Hanggang sa tumagal, nasasanay na silang magbasa Saan ng baga? mag-isa. Minsan sa klase, reading. Sa English, sa English baga, di ba? May reading and then may writing. Minsan, Yes. baga na English na yan. So, primero, writing. So, ngunya, may mga formal, Yes. mga theme notebooks, yan. So, kukunya nasasanay kita mag-gibok, yung Yes. mga Tapos, then another, reading comprehension. Nakakanood ang aki na magbasa. Okay. Pareho pala igwa ni Ate Chi na May maraming benepisyo. benefits. Ha? Oo. Parehong may Oo. benepisyo traditional book. Oo. And pareho man na may benepisyo e-book. Depende siguro sa edad kan aki. Yes. Oo. Magayon you know how to read through ebook. Para di ka maudyan nga ni sa sa trend ngunya. Yes. Kasi yun na Tapos minsan kawawa man sa mga aki halimbawa lang kung regular na classes nakunan mga bakot-bakot na mga libro. Makulog sa may mga kuruba na nga ikan minsan. Kawawa man sa mga aki. Oo. So ano ba ya talaga ang mas magayon? E-book Traditional or- book o e-book? Sabi ka mga eksperto, pareho daang may benepisyo ang pagbabasa kaining traditional book or e-book sa mga aki. Para sa mga eksperto, mas magayon daan na puunan. Puunan na sanayon, tuodon na magbasaan sa tuya ng mga kaakian kaining mga printed books bago po ilipat sa e-book. Oo, yun. So at least pareho ninda na experience. Mga aki, maski ako, mga aki ko ka ito, panahon. Pigbabakalan ko siya kan mga saradit bagang mga libro na minsan gari mga cartoon baga siya. Oo, Tapos may mga drawing. di ba? Yes. Magayon yan. Mga aki mo, igwa ka yan magayon. Ako, igwa ako. Igwa ka. Igwa ako ka iyan. Oo. Mabasa-basa nga to. Mabasa-basa ka. Pareho pala. Mas parehong ma-experience kan mga kaakian e-book and then traditional book. Pero magayon na kung ang parent, kung lalo na growing up kids, kasabay kan aki sa pagbasa ang Yes. kasi para natuturuan kita tamang pagbigkas, Yes. halimbawa kung Tagalog yan or tamang pronunciation kung English man ang pigbabasa. Sabi digdi, natadadaki po hanang kaibanan, kay po hanang ibanan ng mga kaakian sa pagbabasa kaning mga e-book man or traditional book. Mahalaga ang interaction ng bawat isa, e-book man yan o printed books. Yes. Kinakailangan magbigay ng katanungan
ang mga magulang at guro kung ano ang binabasa o nakikita ng isang bata. Hamahapot ka. O, sino ang characters dito? Yes, para Sabi mailing niya ka ni kung Juan nasasambutan. Tamad, ganito, ganyan. Anong ginawa ni Juan Tamad? Tumunganga, hinaghintay na mahulog yung bayabas. Correct. Ha? Sabi digdi, walang bisa kung gaano man kaganda ang reading tools ng ating mga anak kung wala namang interaction ikaw sa kanya habang nagbabasa. Iyo. So, Para minsan, parang natatais ang isip ka na akin. Yes. Minsan nahapoton mo, sino ba yung characters dyan? ano ang sabi sa kwento? Yan. Sino Sabi nga ni ang todo niyan, ano ang moral lesson? Yes, ano dyan ang aral na nakuha mo? kwento. Anong kulay ng orange? Diba? Doon sa nakita mong picture. So, mahalagahon pala mga tugang sa mga magurang na ini mga toddler na nagpupuon-puon pa sa na magbasa, pareho da may benepisyo ang printed books and e-books. Kung sabi kan mga eksperto, mas magayon da na pa-experience mo na for the first sa primero, so printed books, traditional books, and then saka ilipat naman sa e-book. Mas lalong mas magiging excited sinda. And then makakanood talaga sa tuya ng mga kaakian pag nagbabasa ka niya. Yes. So sige. So sana makanood man po. Nood man po. Bagay talaga pag nagbabasa, dire-diretso Puro talaga. puro na sana gadget. Puro TV na sa ng videos, minsan video. Magbasa man kirari kita, no? Nakakapagayon pa sa mata. Okay? So sige, sa aga naman, kita magiribanan mga tugang para sa sarupang edisyon kan programang Usapang Pamilya. Today is Wednesday. Petsa 18 po kan bulan ng Nobyembre taong 2020. Sa lado teknikal, Kuya Ronald Baldo sa tuyang na nakaibanan and Mark Shan Badrid sa tuyang Facebook Live. Ini po si Kuya A, kaibanan si Miss A. Kami po nagpapaabot sa Indo Gabos na ang pamilyang Burugkos harayo sa pagtios. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga